Ano na naman po ang lutong gagawin ko sa saging ng saba. Nakapaggawa na po ako ng maruya. Nakapaggawa na po ako ng banana cheese balls. Tapos yung ating ginatan, turon. Sabi ko, ano kaya ang gagawin ko? Ilaga ko na lang to. Pero naisip ko po kasi baka hindi ko magawa dahil ang hirap po ng nilagang saba. Naisip ko po na gumawa ng muffin gamit po ang saba. So, gawa po tayo ngayon ng cheesy banana saba muffin. 5 piraso ng saging na saba. We're gonna peel our saging na saba. Ooh.